What's up mga kautol? So masaya tayo ngayong araw na to mga kautol, kasi dumating na yung inaantay natin, yung Google AdSense natin mga kautol. Nice. So nagpapasalamat talaga ako sa inyo mga kautol sa suporta nyo. Unang-una po kay God. Thanks God sa pag-alalay sa akin sa araw-araw, sa kada rides ko. Ginagabayan mo ko lagi sa aking minamahal na partner sa buhay, na very supportive. Salamat. Papagas muna tayo. Masaya tayo. Sana ganoon rin kayo, masaya rin kayo. Kasi hindi mabuo to kung wala kayo. Wow! Kaya hindi lang sa akin to, sa inyo rin to, sa atin to. Nice. Sana huwag kayong magsawa, magsuporta sa channel natin mga kautol. Kilala kong kaliskis mo, oy. So nga pala, shoutout nga pala sa Antiki Motovlogger. So pupunta tayo ngayon mga kautol sa San Jose Antiki. Makipagkita tayo kay Joms Travel Vlog. Shoutout rin sa HPG FSRAP Antiki Chapter. At saka sa lahat ng mga rider dito sa Antiki, shoutout sa inyo. Kay paring Rambo, kay Master ng EMRC Antiki Mix Riders Club, shoutout sa inyo. Sa Team Bitik, shoutout sa inyo mga idol. Ride safe lang always. Mag-iingat lang po tayo lagi. Ugaliin po nating magdasal lagi bago sumampa sa ating kabayong bakal. I feel good.
going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning. I can make a change. I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. Just need a win. I'm going off. I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. Just need a win. I'm gonna find my meaning. I can make a change. I wanna play the game. Yeah. Ay! Ayaw, di ma. Ay! Ano ba yung motor niya? Shout out, Joms Travel Vlog. So yun mga kautol, at dadaan tayo rito kay Ma'am Grace sa Ibo Helmet Shop. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Okay, dito na tayo. Okay, bukas. Okay, so alright. Yan si Ma'am Grace. Ma'am Grace dyan. Ma'am Grace dyan. Kilala kong kaliskis mo, oy. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay tumakaba? Will you please repeat it? Sana all. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
No, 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 no. Ang galing mo talaga, bright ka. Dumaan tayo rito mga kautol kay Ma'am Grace sa JGR Evo motorcycle helmet. Meron tayong kinuha na certification nung nag-attend kami doon ng comprehensive driving seminar. Pwede na! Problema talaga rito mga kautol kasi umulan. Problema talaga ni Mototsab. Umuwi ka na? So, inuulit ko mga kautol, maraming salamat sa pagsuporta sa YouTube channel natin. Sa mga subscriber ko dyan, maraming salamat. Ito na mga kautol, medyo naabot natin na yung ating munting pangarap. Pag-iusap ko po sa inyo, huwag po sana kayong magsawa sa pagsuporta sa channel natin para sabay-sabay nating abutin yung ating minimithing pangarap. Okay? So yun, lumalakas yung ulan. Dito ko muna tatapusin yung video ko mga kautol. Magkita-kita tayo next vlog. Mag-iingat lang po tayo lagi. God bless all and keep safe always. Bye-bye.